ko ng butter. So yummy, delicious. So yummy, delicious. Ay, hindi itapon, ipapamigay yan. And, yun. Papamigay natin. Lagay natin dito sa black bag. So, ayun nga, huwag nating hahayaan na yung mga paniniwala natin is makaapekto doon sa mga, ano itong buko, yung isipin natin guys. Kasi, yung swerte, tayo yung gumagawa niyan, hindi yung ibang tao or anuman. Tayo yung gumagawa talaga niyan, hindi yung ibang tao. So, dito na, kaya nagluto kami ng popcorn. Ilagyan ko ng butter. So yummy, delicious. So, yummy, delicious. Ayan, inaantay ko lang. Mag-ano pa ako. Magtutupi ng mga damit. Ayan na yung, ano guys, tawag ito. Popcorn. So, ito yung cheese natin. Hindi ko alam ha. Wait lang ha. Ayan. Gusto kong ma-achieve yung talagang dumidikit yung cheese. Yung kagaya sa mall. So, mga sinihan. Yan. Gusto kong ma-achieve yun. Hindi ko alam kung ano. Alam nyo, kung sino nga nakakaalam kung paano gawin. Feeling ko nilalagyan nila ng butter no after. Para dumikit talaga yung cheese. Hindi ko rin sure. Baka meron sa inyo dyan na nakapagtrabaho doon or meron kayong mga trick na ginagawa. Dagdagan natin. Ng butter yun next time. Try natin lagyan ng butter, no? So, yan guys. Naglinis ako ng cabinet namin. And, yan yung mga, alam mo yung nag-accumulate talaga yung mga gamit. Kaya, inunti-unti ko nang itapon. Ay, hindi itapon, ipapamigay yan. And, yun. Papamigay natin. Lagay natin dito sa black bag. So, guys, yan. Levi's to na mga, pants. May naalala lang kasi ako dito eh. May naalala ako dito talaga. Kasi naalala ko dati nung medyo bata pa ako, elementary. Si mama nun, abroad pa siya nun. And naalala ko lang kasi nung nakita ko tong pants. Kasi yung kuya ko dati, syempre pag nag-abroad, diba yung parents natin, yung ano naman natin, yung parents natin, talagang binubuhos nila yung, syempre yung feeling guilty na gusto nilang ibigay sa atin lahat kasi nga wala sila, lumalaki tayong wala sila, malayo sila, diba? So, si kuya dati, na-remember ko, yung mga caterpillar ng mga sapatos, Levi's ng mga pants, ganyan, medyo mga mamahalin. And then, naalala ko na, parang, basta na may time na sabi, mas ito Levi's kasi daw, mahal, ganyan. Sabi ko, bakit, mahal nga yung Levi's, hindi ko naman type yung, kasi yung Levi's, usually sa Levi's kasi dati, parang siya, para siyang, kupas na maong, na parang, iba yung korte nung tela, iba yung korte ng pants niya. Basta dati hindi ko bet yung sa mga Levi's na So lagi kong tinatanong lagi na parang dati na parang sinasabi ko na ano ba yung mahal kung pangit naman yung tela, kung pangit naman yung hindi tela, kung pangit naman yung design niya or hindi ko gusto yung design niya. So ayun, naalala ko lang dati talaga. Ito, yan, wala na-share ko lang sa inyo. Naalala ko lang kasi yung mga Levi's na kasi 'di ba? Mahal talaga yung Levi's. Levi's ba tawag? Levi's ba talaga yung pagbasa? No? Hindi ko sure ha, pero sa amin parang kinalakihan ko na din yung pangalan ni Levi's. Levi's ba talaga 'yon? Hindi ko rin alam. Pero leave kami down below kung nagkamali ako. Pero ayun, until now hindi ko pa rin type yung mga pambabaihan na Levi's na pants. Iba yung cut kasi niya, iba yung korte. Oo. Yung Frigo, meron akong Frigo dati na pants na talagang yung
hinuhulma niya talaga kasi malaki yung balakang ko eh. So hinuhulma talaga niya yung legs mo na yung basta ang ganda yung fit niya. Pero hindi ko lang alam kung meron silang high waist. Okay talaga sa akin kasi yung high waist talaga na pants. Namin to sa mga tawag dito ay kumukuha ng basura. Ayun, kasi kawawa kasi sila pag kinukuha talaga nila to pag mga mapapakinabangan pa. And maganda pa talaga to. Wala pa tong hindi na talaga magkakasya kay Papa. Kaya ibibigay na lang namin. Tapos itong uniform ni Hagrid, tingnan nyo, ito yung nag-away silang classmate niya. Nagpisag pentel pen yung nila, pinagsulat-sulat dito sa kanilang uniform, kaya hindi na siya matanggal. Kasi permanent kasi to eh. Kaya iyan na lang natin, kukunin ko na lang yung good afternoon sa inyo guys. So ngayon lang kahapon hindi ko natapos yung vlog kasi naglilinis ako. And kasi pumunta kami kina mama. Pag pumunta kami kina mama talaga medyo hindi ako nagbo-vlog. Pero anyway, today is my God, Mayo na. April 30, 2019, Diyos ko, Mayo na. So tomorrow is Mayo na talaga, grabe, hindi na mapigilan, And parang ang bilis ng araw, guys. Parang kailan lang, kakatapos nga lang ng pasukan. Ngayon malapit na naman yung pasukan, diba? But anyway, isipan ko lang kasi ito, i-share sa inyo. Parang gusto ko lang pag-usapan dito kasi tayo mga pinamahilig tayo sa pamahiin, mahilig tayo sa marami tayong mga paniniwala, okay? Gusto ko lang pag-usapan to kasi even sa mga relatives ko sa family ko, parang nagiging syempre nagiging naging way of life na din, 'di ba, yung mga pamahiin sa buhay, ganyan. Kasi yan ko lang yung opinion ko dito kasi alam mo yung minsan yung mga pamahiin natin, huwag natin hahayaan na maka-apekto sa ating pang-araw-araw, sa ating buhay, ganyan. Kasi alam nyo, yung buhay natin minsan is hindi natin, syempre iba-iba. May times na, for example sa business, may times na malakas yung benta, may times na medyo konti na yung benta natin. So, hindi talaga pare-pareho. Even naman sa mga malalaking malls, di ba? Hello, minsan yan sa kanila, may mga times talaga na mahina yung benta. So, ang ginagawa mo, syempre, maghanap ka ng mga bagong strategies na pwede mong i-apply na naman sa negosyo mo para naman mag-click na naman, mag-sale ka, may mga promotions ka. Di ba, ganyan naman yung ginagawa ng mga natin. Pero syempre, pag-usapan natin yung tayo dito, yung mga ordinaryong tao lang na walang mga malls, di ba, sa mga ordinaryong buhay natin. Kasi ang dami natin mga paniniwala na minsan nakaka-apekto sa buhay natin. Like for example, hindi ako swerte ngayon kasi parang, alam mo yun, hindi ko na yung mga blessings na ganyan. Marami tayong mga paniniwala na kasi yung New Year, hindi ko na pa, So, ayun nga, huwag nating hahayaan na yung mga paniniwala natin is makaapekto doon sa mga, makaapekto doon sa pang-araw-araw natin. Kasi minsan, pag masyado tayong, di ba, yung mga feng shui, yung mga ganyan, wala namang masama talaga sa mga paniniwala natin sa mga ganyan. Magkakasama lang siya kung talagang doon ka na lang talaga nagre-rely. Alam mo yun? Kasi, may nakausap lang ako, hindi ko na sabihin yung pangalan, hindi ko na sabihin kung sino, pero parang sinasabi niyan, parang sinasabi na ay wala akong benta ngayon kasi ganito, ganyan, kasi nga siguro yung New Year, may nagsabi hindi naman sa kanya kasi daw nung New Year hindi daw hindi niya nasalo yung swerte kasi parang, alam mo yun, parang may mga nangyari na parang daw, kaya hindi niya nasalo yung mga swerte, ganyan. So, kaya siguro yung business niya is ganito niya nangyayari, ganito yung kinalabasan, kahit anong niya, effort.
alam nyo, pag ako yung nakakarinig niyan, parang naiinis ako. Hindi sa pag-ano talaga, naiinis ako kasi parang sinabihan ko talaga na yung gusto niyo daw mag-hi guys. Narinig niya lang na nag-ano ako, talagang pumasok dito. Go na. You go na. I-close the door please. Nung narinig niya nagsasalita ako, pumasok talaga dito. So dun yung mag-hi guys. Diba? Grabe yung anak ko. Pero ayun, talagang sabi ko sa kanya, yung swerte guys, wala yan dahil hindi mo nasalo yung swerte. Dahil hindi mo nasalo yung swerte, yun, hindi ka na sinwerte. Yun na yung iisipin mo na binalas ka dahil dito, dahil ganyan. Wag ganun yung mga iisipin natin guys. Kasi yung swerte, tayo yung gumagawa niyan, hindi yung ibang tao or anuman. Tayo yung gumagawa talaga niyan, hindi yung ibang tao. Kasi huwag nyo ilalagay sa utak nyo. Alam mo yung, honestly, wala talaga masama dun sa mga pamahiin. Kasi even naman ako, ginagawa ko rin yun. Pero syempre, hindi mag-work yung mga pamahiin na yun na pinaniniwalaan natin. Kung hindi naman tayo gumagawa ng paraan, kailangan manalamin muna tayo no, kung ano ba yung naging problema, bakit naging ganito yung business ko. Tingnan mo din. Kasi sa business ngayon, kailangan ng may, talaga, grabe yung competition. 'Di ba? Even sa mga tindahan, 'di ba? Kahit saan ka pumunta may mga tindahan. Kaya grabe yung competition. So kailangan maging unique tayo. Kailangan mag-stand out tayo na mapapansin tayo ng mga customers, 'di ba? So, ganun. Huwag nating itatatak sa isip natin. Yun talaga yung gusto kong ipaabot sa mga Kasi alam niyo yun. Ako talaga, grabe yung sacrifice ko guys sa pag ko sa negosyo ko. Yung sinasabi ng iba, ay, swerte mo kasi ganyan, kasi ganyan. Hindi nyo lang alam kung ano yung nangyayari sa loob ng bahay. Yung pagsusumikap ko, nagigising ako ng alas 2 sa madaling araw pag marami akong ginagawa. Pag maraming stocks na kailangang i-update, gumigising ako ng madaling araw guys para talagang tapusin yun. Ganon kahirap magnegosyo. Kaya yung nakikita lang kasi ng tao is yung alam mo yun, yung nakikita nila sa labas lang, 'di ba? Hindi na nakikita kung ano yung sacrifice na nakikita mo sa loob. So ganun, wag mong iisipin na dahil minalas ka, dahil ganyan. Yun, wala sa akin talaga may mga may mga paniniwala pa rin naman ako. Yun, mga coins, naglalagay ako ng mga coins sa aming tawag dito, sa aming door, sa likod sa aming door, may mga nilalagay ako mga coins, may mga ganyan ako guys. So, pero hindi yan mag-work. Pa-feeling ko, hindi yan mag-work. Wala talaga masama kung maglagay-lagay ka kung saan man. Pero hindi yan mag-work kung hindi ka magsusumikap, no? Kailangan mo tingnan yung problema, kung saan ano yung root ng problem, bakit hindi bumibili yung customer sa'yo. Tingnan mo kung ano yung naging problema. Or kung sa family man, kung medyo feeling mo, ay, malas-malas ko naman sa pag-ibig. Magtingin ka kung ano yung reasons, bakit ka iniiwan ng boyfriend mo, bakit ka iniiwan ng asawa mo, ano yung problema, 'di ba? Kasi may mga ganun kasi, like for example, kung maghihiwalay yung mag-asawa, hindi naman sinasabing mali talaga lahat sa lalaki. Tingnan mo rin baka may mali ka rin, 'di ba? So mga ganon. And wag masyadong mag-rely doon sa mga paniniwala natin dahil lang yun, parang pandagdag lang yun sa ating mga pero ang importante is magsumikap tayo na lang talaga ako dun sa pagsabi na kaya siguro nagkaganito yung business ko kasi patawag dito, hindi ko nasalo lahat yung mga blessings. So wag ganyan, wag ganyan. Yan. Yung pag-isip pa natin sa umaga, swerte na tayo dahil nabubuhay tayo, diba? Let's, maging grateful tayo sa kung ano yung meron tayo ngayon. Yun lang yung importante. Diba? Kasi alam ko, hindi lang yung nakausap ko, hindi lang siya ang ganun. Alam ko marami pa rin sa atin ang ganyan. Yung pag-iisip na parang, alam mo yun? So, yun, i-change mo yung mindset mo. Kasi, alam ko, kasi dati, ganyan kasi ako talaga. Ganyan ako dati.
So, change ko yung mindset ko na maging positive lagi yung iniisip ko sa kabila ng mga problema, sa kabila ng mga pinagdaanan ko sa buhay. Alam mo yun, nagiging positive lang talaga ako at saka mag-pray. Yun yung importante, mag-pray, magdasal ka kung ano ba talaga naging problema, magpatulong ka sa Diyos kung ano yung mga hinanain mo sa buhay, 'di ba? Kasi kung wala kang asawa, wala kang mapagsabihan, mag-pray ka, 'di ba? Tsaka, kasi alam mo niya, huwag masyadong magkikipag sa yung problema natin sa ibang tao kasi minsan hindi natin sila mapagkakatiwalaan, kaya hinay-hinay lang tayo, 'di ba? So, yun lang yung gusto kong since wala naman akong vlog talaga. So, at least, yan na pag-usapan lang natin. And, kayo naman, kung ganyan kayo, wag nyo nang idama yung ibang tao. Alam mo yun, kung may mga pamahiin kayo na ganyan, kung down na yung tao, wag nyo namang sabihan na, ay, yan, na malas ka kasi, hindi kasi dun sa New Year, hindi mo nasalo yung mga swerte. So, wag ganyan. Imbes na i-lift mo siya, wag naman i-down mo lalo, diba? Kasi down na nga siya, tapos sasabihan mo pa siya ng ganyan, kaya ka na ganyan. Wag naman. Dapat, kung nakikita mo yung tao na nagkakaproblema sa buhay niya, i-lift mo, parang sabihin mo, ay, ang swerte, yung magdasal ka lang, yung swerte, darating yan, ganyan. Bigyan mo ng positive na advice, wag naman yung negative, kasi mas lalo nagiging nega, di ba? So, kasi sa buhay ngayon, as in guys, mahirap maging negative. Kailangan positive lang, positive. Kahit anong mangyari, kahit anong yun lang. So, yun po guys, enjoy. Magpapaalam na ako dito guys dahil magpapaalam na ako. So, I hope you guys enjoy. Follow nyo ako guys sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And please, mag-follow kayo dun sa aking Shopee, Tinang's Beauty Shop. Nakalagay yung link sa baba. And see you in my next video guys. Bye!